Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At sa mga baguhan po na kayo naman po nakatutok ng aking ginawang maliit na hiwaga ng Pangasinan, paki-subscribe po, paki-like and share po. Tatanin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ito po ay galing sa Espiritu Diyos po, orasyon po na mabisa po. Nasubok na po ito na nagamit na po ng aking estudyante po. Kaya isishare ko rin po sa inyo para magamit nyo po. Orasyon upang malabo ang paningin ng kalaban po at magpasuling-suling na hindi po niya alam ang kanyang gagawin po. Gagawin nyo lamang po ito kung kinakailangan po na ang taong yaon po ay masama. Hindi na po ginagalang ang isang tao, ay maabusado pa at nagmumura. Pwede niya pong gamitin po ito na hindi po na po kayo ginagalang, binabastos. Yan, pwede pong gamitin. Makapangyarihang inusan ng Espiritu Diyos po ito. Orasyon upang malabo ang paningin ng kalaban at mapagsuling-suling. Kaya isisip ko rin po para may magamit po kayo. Kung may medalyon po kayong Espiritu Diyos po at palagi nyo po dinidebosyonan, sigurado pong mapapandar nyo po ito na ako'y papakulong po sa inyo. Kasi ito ay kapangyarihan ng Espiritu Diyos po. Ako'y papakulong po sa inyo. Narito po ang orasyon po. Consilator Beriiti Baclorum. Consilator Beriiti Baclorum. Usahin po ng 3 beses po, isunod po yung orasyon po, susi po. Pag ginusan nyo po ng 3 beses po, isunod nyo po yung agad po yung susi po ng 1 beses lamang po. At isipin nyo po na yung pinatutungkulan po. At isipin nyo lamang po ang taong pinatutungkulan ng gagawin nyo po ng kapangyarihan po ng Espiritu Diyos po. Siguradong masuling-suling po ang kanyang mga mata po na parang maduduling po. Narito po ang susi po, Kubiratis Verbum Bulhum. Narito po ang orasyon po. Kapangyarihan ng Espiritu Diyos po yan. Ito po ay subok sa